Salamat atin. 280. Tapos sa sariwa-sariwa po yung hipon, no? 320. Ganda. Ang ganda po ng hipon po ngayon. Sariwang-sariwa po. May mga yellowfin, no? Sariwang-sariwang yellowfin. Atin na ano, so napakasarap nito. Oh. Pangkinilaw, oh. Sana bukas meron. Sarap niyan. Pero yung ulo nandito po. Ayan po yung ulo. Nakatilad ka na, nagkakape ka pa. Yan sinasabi ko sa'yo. Malupitang galawan talaga to. Magkano hipon mo ngayon? 300 na lang po. 300 pesos po. Sa kabila? 280. 280. 70 po per kilo, dalagang bukid. Mas dalaga pa po sa jowa mo.